Paano nga ba ang tamang pag-upload ng shorts video at ano ang pwedeng maitulong nito sa pag-grow ng ating mga YouTube channel? Well, kung ikaw nga ay isang content creator na hirap sa pag-edit at paggawa ng mga video, ito ang swak para sa'yo. Dahil ang YouTube Shorts nga po ay isang paraan para makonect tayo sa mga bagong audience or viewers saan man sa mundo. Dahil ito nga po ay mas mabilis, masaya, at mas pinadali para sa ating mga content creator. Meron nga dalawang paraan ng pag-upload ng video sa YouTube Shorts. Ang una, ang kailangan natin gamitin ay ang Shorts Creation Tool. So, pumunta tayo sa ating YouTube account. So, ito po para makapag-record tayo using the built-in camera. Tap po natin yung plus sign. And then, create a short. So, dito po kung gusto nyo mag-record ng up to 60 seconds, press nyo lang yan. Mapapalitan na yan ng 60 seconds. So, ito, kung gusto nyo yung front camera, yan po yan. And then ito, if you want to speed up or slow down recording. Tapos ito po yung timer. Kung mag-isa lang kayo, wala kayong cameraman, yan, magagamit nyo siya. Tapos ito, add sound. So, ang sabi nga po dito, recording with music from our library or the original audio from other videos is limited to 15 seconds only. So, ito po ay optional. Flash po yan pag prenas nyo yan. And then, start recording. So, yan. Dahil wala akong piniling sound kanina, lumabas siya. So, ito pwede kayong mag-search kahit anong gusto nyo, music. So, and then, ito, text. Optional din po yan. Kung gusto nyo maglagay, na-adjust yan. Kung gusto nyo ilang seconds lang siya, nandyan sa video nyo or sa buong video, nandyan siya. So, pwede nyo siyang i-adjust. And then, pati yung font, ayan, makikita nyo kung gusto nyo yung palitan. Tapos, ito filter, optional din po. So, next. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung title. Kailangan mag-effort po tayo sa pag-isip ng title. So, ito, yung hashtag short. Sabi nga dito, include hashtag shorts in your short video's title or description to help our system recommend your short across YouTube. So, napaka-importante po nitong hashtag shorts. Tapos, yung visibility, kung gusto nyo i-private muna or public na. Tapos, sa audience po, maging honest po tayo if it's made for kids or not. And then, upload. So, yun nga po yung unang paraan ng pag-upload ng video sa short gamit ang creation tool or yung built-in camera nito. So, yung pangalawa ay mag-upload tayo ng video galing sa ating mga phone gallery at ang required dito ay pa-vertical or pa-portrait. So, hindi po dapat lalagpas sa 60 seconds ang haba nito para ma-recognize ng YouTube na short video ito. So, dito po, ang pipindutin natin is yan. So, mapupunta na yan sa ating video file. Tapos, pipili tayo kahit mahaba yung video mo, kahit 40 minutes pa yan. Kasi pwede siyang iksian. So, katulad yan, pipili ka lang ng gusto mong i-highlight na 60 seconds or below. So, same process katulad kanina, kung gusto yung lagyan ng text, timeline, or filter. And then, dito po sa title, dapat po yung mag-isip tayo ng talang strong title na makakapag-curious sa mga audience. And then, huwag kakalimutan yung hashtag short. Then, yung kanina, same process, and then upload. Ganun lang kadali. So, maaaring magtatanong ko kung ano nga bang mapapala mo sa paggawa ng mga short video. Magkakaroon ka ba ng subscriber dito? Kikita ka ba dito? Para magkaroon ka ng idea kung paano pwedeng kumita sa paggawa ng mga shorts video. Panoorin niyo po tong video ko na to. Ilalagay ko po ang link niyan sa description box. So, dito po sa YouTube Shorts, ito po ay ginawa para sa atin para magkuha tayo ng mga potential subscribers, hindi lang po dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa. So, ito po ay mas madali, diba? Hindi na natin kailangan ng editing skills. So, kailangan lang natin dito maging creative within 60 seconds. So, I hope may natutunan po kayo sa video ko na to. And kung mayroon man, please like and subscribe. And maraming salamat sa panonood. And see you sa aking next upload. God bless everyone! Again.